Hello mga kawigil! Yan po, so welcome back po sa channel po natin. At ngayon po, ito po ang iniluto natin. Inspired po ito sa sa family mukbangers ng Korea. So nagluto tayo ng fire noodles with corn cheese. Tapos meron po tayo ritong fried chicken drumstick. Nagdagdag na lang po ako ng egg. Yan po, bago po tayo mag-mukbang po, fry po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo at naging ligtas po sa mga araw na ito. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa talangin sa inyong butong anak. So, Kristo ang aming tapagligtas. Amen. So, yun. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ito masarap. Kain po.
po siya. Dami. Kain po.
Pusat yan. Sarap. Magsha-shoutout mo po si Lindsay. Patagal po yung kain natin. Ang Ayan, so magsha-shoutout na po tayo. Pero una sa lahat, maraming salamat po sa mga nagbigay ng stars sa ating page. Kay Ella Orendane, Joshua Miguel Tibayan, Rosalie, kay Gretchen Oblia. Ayan, shoutout po kay Gemma Acosta, happy 67 years old sa mama niya sa April 1. Mama Dolly, pagaling ka at parakas ka po daw at mahal na mahal ka raw po nila. pray lang po tayo lagi. Ng mga apo nyo po. And we always love you. Ayat Areta and family. Toto Dago, Gerald ng Davao. Hello po. Kay Yen Masupat. Anisia Garcia ng Egypt. Hello po. Kay Dream Girl Sumile. It's Camille Vlogs. Hello. Hello. Kay Christina Ishi. Noli Banting. Shout out din po kay JC Palomo. Kay Alexa Garbo. Hello rin po kay Clyde Evar. Ayan, kay Julio Doms. Hello po. Kay Gina Lynn Andres. Kay Anina, sa Anina Farm. Hello po. Bessie Morondos ng Butuan City. Hello rin po kay Vilma Palad and family ng Dasmariñas, Cavite. Malapit lang. Kay Rika Katapang. Kay Zenny Ortega. Shout out daw kay Mayan Tabamo. Kay Jik Espina. Hello rin po kay Jennifer Villanueva ng New Arab Templo Central. Hello po. At hello rin kay Bonnie May Ralo. Yan, shout out po. Shoutout din kay Angry Grandma. Ayan, shout out po kay Ingrid Grandma at kay Mami Linda sa mga kamag-anak po namin dyan. Hello, hello, hello.
Yan po, natapos na po yung sa masarap na mukbang natin. Sobrang busog po ako. So, ang sarap po talaga nung yung ating actually kinopya ko lang ho ito sa sa Korean na family mukbanger. So, tinesting ko kung masarap. Masarap nga po. Yung may cheese tapos may corn. Tapos yun, basta makikita nyo naman sa clip po yan mamaya kung paano po. So maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkapinagalob niya ng araw nito. At sobrang salamat po mga kawigil sa palagi ang suporta. Mag-iingat po tayo parati kaya bigla na lang mawawala.